Pinakinukulit mo sa akin kanina pa. Si Sarah ka. Napakinakulit na ni Sarah. Oh, Les, recorded ha? Meron ba iniwan sa guard? Oh, shoot! Alala ko may iniwan ng ID. Ewan ko. Tapos na kaya? Hindi ko maalala eh. Yes! Ang dalawa na kayo. Cards ka naman. Yes, ma'am. Hindi ko maalala. My God! Di prince na lang daw po isa. Wala daw. Si Carl, saka si Mark. Sino yun? Ano kayo? Sino sinabi? Michael Johnson. Max, are you finish your Mark? Yeah? Ano? Tuloy pa ako. Last game na lang. Voice my name, so yeah. Is the Yeah. I'm using 5 quarts now, so it's much quicker now. It's okay. I just finished. Okay? Sino pa kayo? Mas duhay ha. Ang Jada. Grabe ka naman no, tita. Ano po kayo? Ayun, tapos na kayo? Yung mata ko ah. Bakit? Hindi yun pwede. Hindi pa ako kapo. Dito na lang po. Yung may palit na yung yan sa akin. Dito na lang po. Ay, sir. Wala. Nasa GC pa kayo, sir? Court number 6, TJ, Daryl, Dax, Jetro. Ano ba court? After court 1. Ano pong card? 6. Wala nang sense na version, no? Kaya shot. Ayun lang, no? Five. TJ, Daryl, Dax, Jetro. Sir, may Facebook kayo? Ano dalawang page? Ay, Itong dalawa, mukhang wala pa. TJ. Mukhang natin. Kaya tapos lang itong dalawa sa GC. nasa busy na kayo? Gusto lang nila magpapaw. Hindi na sila nagsawa. Pangalan? Ayaw nyo na agad? Nakakadalawa ka lang. Dinadaanan kasi. Delikado.
Sa lagi raketa. Ano score, Las?